What's up mga katropa? Welcome back to Animes TV. So for today's mukbang, meron na naman po tayong online collaboration. Animes, sino yan? So heto na nga ulit, ipapakilala ko na ang ating makakakolab ngayong araw na to. Walang iba kundi ang INDPHIL. Ayan, so INDPHIL City, pasok! Cheers! Cheers! Don't forget to like and subscribe and turn on the notification bells para malaman nyo po kung kailan po ulit kami magmumukbang. See you on other videos! Bye! Po mga katropa, napanood po natin ang kanilang patikim na video clips ng kanilang pagmumukbang. Si INDPHIL po ay nasa Pilipinas po ngayon. Taga Batangas po siya. Yan. Yung asawa niya, alam ko, sa Israel. Dati din siyang nandoon, pero ngayon nauwi siya sa Pilipinas. Kasi nga nanganak siya. Ayan. Minsan kasama Sa niya Batangas nagmumukbang si Utoy. Yan. Malakas din silang kumain. Kahit siya minsan, kahit siya lang mag-isa, malakas siyang kumain. Kaya mga katropa, INDPHIL po, huwag po natin kakalimutan. Sa halala. Subscribe natin ng kanyang channel and click the bell notification para lagi po kayong update sa kanyang mga bagong mukbang. Ayan. So, ito yung inihanda namin. Chicken Mang Inasal. Chicken Mang Inasal. So, ayan mga katropa. Si INDPHIL, kain na ho tayo. Kain pa tayo. Tayo. Toyo. Shrimp. Sarap. Shrimp. Mang Inasal nga. Para sa'yo, sis. Hindi namigay si Colette. Dip natin dito. Meron din tayo dito ang toyo mansi. Sarap ah. Dali mo ah. Kaso wala tayong sabaw ng nor. Binibigay sa Mang Inasal. Nor sinigang. Dry na yung sili. Sarap. Lakas na din ng ng channel ni Sis INDPHIL. Sabi nga ni Mami, sana all. Sana all. Sana all. Masarap din kasi siyang kumain. Tsaka malakas siyang kumain.
Ang cute-cute nga ng baby niya. Sana all. Sana all may baby. Malay mo. Pag nagmamang inasal kami, doon sa akin yung mang inasal eh. Nakakawalong rice siya. Pinipigilan ko na lang. Gusto pa. Buto na lang yan. Harap eh. Parang ikaw. Sarap talaga ako. Pagluto. Sayang. May pala tayong pineapple dinner. Hasib. Sarap. Taga-ano siya na Batangas. Parang sina Mamshi. Happy sa aso Kuya mother. Alfie. Kuya Aso Alfie. mother, no? Kuya Jigs. Kuya Jigs. Mga kabatang. Ay, ala eh. Hmm. Kalugar nila si ano. Meses. Ay, Meses. Kaya ba nila yan? Hindi ba parang ganun yung ano niya? Pinapanood kasi si Alice eh. Michael is my name. Meses. Michael is my name. Hmm. Hmm. Asin? Ay, matamis. mm. Gusto ko yung ano, Oo. yung balot niya. Hmm. Isang tray yun, naubos niya. Takas oh. Bakit nga siya kumain? Hindi ko kaya yan. Kaya mga katropa, Rodney INDPHIL. Malaki na yung channel niya, tsaka madami na din siya mga viewers. Pero sa mga hindi pa po nakakilala sa kanya, visit niyo po yung channel niya, mag-subscribe po kayo. Hindi kayo magsisisi. I-hit nyo yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong mukbang. Tamang kaya na tayo mga kapwa. Oh, ay, pasal na ako. Mahirap magmubang ng ano. Walang isang oras yung pagitan.
Dalawang beses, pangalawang beses to. Pag napanood nyo po yung kay Just Eats, parehas suot namin. Magkasunod lang po to. Ganun kami kalakas. At syempre, nabanggit ko na, thank you sa last collaboration natin, si Just Eats, no? Yung magandang binibining marikit ng Japan. Analo, busog. At syempre, yung mga mga supporters ng mga Pilipino mukbangers. Siyempre po yung mga katropa members po natin. Sina Ma'am Shirubi, Mother Shingu, Togs Videos, The Foodie Bee, Jigs TVE, and Kusina ni Miyata. Yan. Mga katropa members po natin yan, mga katropa. Kaya, supportahan po natin sila. Bisitahin po yung channel, hindi po kayo magsisisi sa kanila. Marami po kayong mga mapagpipili ang panonoodin sa mga channel nila. Mag-e-enjoy po kayo. Makikita nyo po yan sa ating community tab ng Hanimis TV. At syempre sa mga laging nakasuporta po sa lahat ng mga Filipino mukbangers. Sino ba? Hungry Colette. Brian Nilagangan, Christine Cecil Ugawa, Let Calderon, Abby Calderon. Si ano pala si Ate Del de la Cruz, ayan, asawa ni Kuya Jigs. Kuya Jigs TVE. At saka syempre ang kanyang baby angel, ayan. Tsaka sino pa? Isay Tisay, Nancy Suson, Foodie B Armies. The Foodie Bee Armies, Fernan Constantino, Imelda Rojas, Sheila Rojas, si Irene Bass, Ella Barlao, Sarah Good Vibes. Sino pa ba? Irene Bass, nasabi ko na ba? Si Irene Gayamat. Si yung Smith. Smith. Smith yung ano niya. So, thank you po. Thank you so much po sa lagi niyo pong suporta po sa amin. Junpig. Yan. Si Junpig. Banger din po siya mga katropa. Si Constantino. Fernan Constantino. Oo, sinabi ko na. Hirap naman walang listahan. Next time maglilista ako. Yan nilisa sa Hanimis eh. So, ayan mga katropa, Rodney Inpit po. Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe and Hit ang notification bell para lagi kayong updated sa anyong mga lulupitang mukbang. ayan. Siyempre, Hanimis TV. Hanimis TV. Subscribe to Hanimis TV mga katropa. Tropa, see you on our next Mukbangs. Bye-bye.